Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle! Dago! And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po, Colin Pitts. Tawagin niyo na lang po akong Giselle. Sa isang opisina po ako nagtatrabaho. Ang katas ko po ay tungkol sa mga naging karelasyon ko. Love it. Sana all. 3 years ko na pong boyfriend si Jim. Samantala, karelasyon ko din po yung katrabaho kong tibo or tomboy or LGBTQ plus. Si Lori po ang pangalan niya. Sobrang special treatment po kasi ako kay Lori kaya na-fall po ako sa kanyang acts of service na love language. Nambabakod ganun. Ganun ba yun? Kinokondisyon ka ganun. Di ko rin alam kung bakit ko siya pinatulan. Siguro, naghahanap ako ng thrill. Nabuboard ako sa routinary. Routinary? Kaya pinagsabay ko sila ni Jim. Yeah! Go ako sa pinagsasabay. Ay! Ang alam niya po ay malabo na kami ni Jim. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay. Sige na. Gusto mag-ana-ana. Pero, wait lang. Inaan ko yung aircon na. Lamig eh. Para di, sabi mo kasi nilalamig ka eh. Yung fan, bawasan natin. Ang lakas eh. Oo eh. Teka lang, ayan. Ayoko na. Bukas na lang. Bakit ba? Ininaan ko na yung aircon eh. Ininaan ko na yung fan. Ubad ka na. Lori, bukas na nga lang. O sige, dali-dali rin. Kahit na, ayoko nga. Sinabi nga nang hindi ako nasasatisfy eh. Ayoko nga. Yun naman talaga lang maaalay ko eh. Yun ang aking tanging alay. Daliri. O bibig. Ito parang lagi nagjo-joke. Ano ba? Ito parang lagi nagjo-joke. Ayoko nga. Ay. Paano ko ba sasabihin iba pa rin ang ethics? Ay! Teka lang. Hayok naman to. Ano nangyari sa'yo? Luma yung Ano ba? crave na crave. Crave na crave ka naman. No, Talagang Jim. pinapapak mo na ako. Sorry na. Ayaw mo ba? Sige, wag na nga. Ano ba nangyari sa'yo?
O, sige na, sige na, sige na. Di ba ito gusto mo? Sige dito. Jim. of lovers sleep tight. Ha? Hindi ka galit? Alam ko naman eh. Alam ko na binabakuran ka ng tibo na yun. Eh, so, Ano bang trip paano mo? tayo? Wala naman tayong problema eh. Nagtataka lang ako sa'yo, ba't mo pinatulan yan? Eh, alam mo namang boyfriend mo ako. Hindi- Pero yan sige, lang. kung yan Ay, ang trip mo sa buhay. Sinasabi ko sa'yo, pag nakapag-isip-isip ka ng maayos, Giselle, nandito lang ako. Alam mo naman ako, ganun ako ka-supportive sa'yo eh. kahit sa ganong paraan, sinusuportahan mo pa rin ako. Sorry, Wala, Jim. mahal kita eh. Sorry. Galit ka? Noong una, namin ko na naiinis ako, pero wala eh. Ganun talaga eh. Hayaan mo, kapag tanggap ko naman kung anong makikipaghiwalay ka sa akin. Pero sige, baka kailangan ko hanapin yung sarili ko. Giselle, di mo naman kailangan makipaghiwalay sa akin. Naano ba kita? Hinahayaan nga kita oh. Sige, gusto mong relasyonin yung tomboy na yan? Bahala ka. Kasi sinasabi ko, dito lang ako. Alam ko naman, hindi rin kayo magtatagal niyan eh. Thank you, Jim. Isa pa nga. Isa pa? Isa pa. Dalawa. Sige na. Dalawa. Dalawa. Sige nga. Lakas. Dalawa. Halika dito. Life was so unkind. Alam niyo, Colin Tits, nagulat po ako sa kakaibang kabaitan sa akin ni Jim. Grabe, hinahayaan niya lang ako mag-explore. Naiintindihan niya na bored lang ako or magulo yung usap ko o hinahanap ko yung sarili ko. Eh sige, dahil payag naman siya, di tuloy-tuloy lang po yung relasyon ko kay Lori. Pero kakaiba talaga si Lori. Iba pala mambako din ko kang tomboy, no? Gusto niya, lagi kang magkatawagan. Kahit di kami nag-uusap, basta nakamonitor lang siya sa mga sinasabi ko at sino yung mga kamiting ko, sa trabaho ko, kung sino man. Bawal kong ibaba, basta nakamonitor lang siya. O sige na, ibababa ko muna tong cellphone. May dadating akong client. Eh, ayoko nga. Oo, alam ko na. Eh, ayoko nga. Ano, Bob, hindi naman ako makikisali. Nakamonitor lang ako. Sige na. Eh, confidential yung pag-uusapan namin. Mambigat na tao yung kausap ko eh. Sa amin lang yun. Sige na. Girl! Bawal nga. Sige na. Diyan na ba? O sige, tahimik lang ako. Huwag mo ibaba, ha? Mumburahin talaga kita. Girl! Ay, Girl! yes, Mars. Ano pinapanood mo sa phone mo? May pinapakinggan Hindi, ka wala. ba? Nakasukbit pa yung earphones mo. Maririnig mo ba ako? May sasabihin ako eh. Ano? Ano sinasabi ko eh. Ay, i-mute ko muna. Si Lori. Si Lori! Shh! Ano shh? Nakamute? Uy, ba't mo minute? Uy, hindi ko marinig. Bumubuka yung bibig mo. I-unmute mo. Nandyan. Ano ba yung kanina pa yan Ano yan? May kukuhanin ka sa akin. Ito yung budget. Tapos papadala daw ni boss.
Yan, napirmahan na niya sige, yung sige, budget. sige. Padala na lang, ha? Sige, salamat. Saka, ibaba mo na nga yan. May tinatawag kita kanina pa. Kaya pala hindi mo ko naririnig. Hindi, may pinag-uusapan lang kami. Sige na. Bye. Bakit mo mute? Pop! Ikaw talaga! Di ba sabi ko huwag mong mute? Sino yung pinag-usapan nyo? Ano, may bakal lalaki? May iba nagkakagusto sa'yo dyan? Ano? Bawal ko marinig? Diyos ko naman, Lori. Katrabaho ko yun. Alam mo, nasasakal na ako sa ginagawa mo, ha? Hindi na maganda yan, ha? Bakit di naman ako mamakailam eh? Basta, naka-on lang yung video. Dam. Ah, yes, Bong. Dam. Ito yung sabi ni boss. Padala mo na daw sa akin, Dam, kasi pupunta akong bangko. Dalhin ko na yung lahat ng mga O sige. ipadi-deposit mo. Sige, kuha mo ako ng deposit slip 3. Ayan na, ma'am. Oh, Ayan. ready na. Sige, pwede i-fill out mo na, pirma na lang ako. Sorry, busy ako. Napila pa na yan, ma'am. Fill out. Fill out. Fill outan, ma'am. Na-fill outan. Yan. Okay na. Wrong Grahams. Oh. Yan. Sige. Sino yan? Ba't may lalaki dyan? Sino yan? Sino yung nagsasalita? Hoy, sino ka? Ma'am, Ha? may kausap ba? Wala. May- Nanonood ako na Netflix. Walking Nasa Dead. trabaho, nag-walking dead ka na sa trabaho. Grabe ka, ma'am. Oo, nagtatagalog. Anong episode ka na, ma'am? Nagtatagal. Episode 6, season 5. Oo. Hala, Episode nandyan na 3. rin ako, ma'am. Yung namatay si Glenn? Ma'am, pero na hindi pa ako na... Masyado ka na, ma'am. Nagtagalog pala yun siya, no? Oo nga, nagtaka rin ako, ma'am, pero... ano yung binanood ko? Thailand. Sawadee ka, ganun. Sige. Ma'am, Hoy, sino ba yung tagal mo kausap dyan ha? Inunahan mo Sino ba naman. sinasabi mo? Hindi ka, sabihin mo, boyfriend mo ako, hindi ka nagre-Netflix. Alam mo, nagsisinungaling ka, kaya nagduda na ako sa'yo ha? Sige na, ma'am, alis na ako, ma'am. Bye-bye, ma'am. Hoy! Bakit? Meron Sino talaga- yun? Meron talaga nagsasalita. Sino yun? Giselle, umamin ka, sino yun? Ba't ang tagal nyo nag-usap ng katrabaho mo? Diyos ko naman, Lori. Ano namin yun? Runner, pati ba naman yun? Alam mo, ibaba na natin to. Pag uwi na lang tayo mag-usap. Naiinis na ako eh. Opo, Col and Tits, ganun po ka possessive si Lori. Hindi ko na yata kaya itong pinasok kong gulo at adventure na dali-daliri, dila-dila. Sana all! La! Kaya, opo, para akong baliw, ako na yung gumawa ng paraan para hiwalayan niya ako at umayaw na siya sa akin. Ika, dali. Uy, kaninong apartment to? Mas tali ka na dito. Teka, Binyagan natin eh. Uy! Apartment mo ba to? Hindi. Shh, wag ka na. Kanino ba to? Uy, ano ba? Kanino nga? Sure ka ba? Baka dumating yung may-ari Dito eh. tayo sa may CCTV. Hoy! Baka maalaman ng may-ari, baka pupunta yun dito. Ha? Yung may-ari nitong Hindi apartment. akong bahala ako. Sure ka? Jim. Bahala ka, ha? Jim. Mm. Jim, ang sarap talaga ng... Call and Tits, tama po. Dahil intentional yung ginawa ko, nalaman agad din ni Lori. Kasi nga, may CCTV sa loob ng apartment niya. Nakita niya lahat.
dapat pag uwi ko, wala ka na dyan ha. Pati, ni isang panty mo dapat iuwi mo na. Oo na, alam ko na. Kapal na mukha mo, parang proud ka pa. Makakarma ka din, Lori. Ay, Giselle? Makakarma ka din, Giselle. Sinasabi ko sa'yo, kapal na mukha mo. Ha? Ibalik mo lahat ng binigay ko sa'yo. Kapal mo ha. Oo, ibabalik ko. Diyos ko, kung ikaw na rin lang magiging jowa ko, wag na. Ibabalik ko talaga lahat. Sige, bye. Kapal lang mukha mo! Huwag mo na ibaba! Kapal lang mukha mo! Giselle! Giselle! When I was young, I never needed anyone. And making love was just for fun. Oh, dito ka. Kala ko ba sa weekend pa tayo magkikita? Alam mo ba ako dito? Ba't ka umiiyak? Nabad trip lang ako. Ang sama, ang pangit ng araw ko. Baka pwede natin gawing maganda. Ano nangyari? Sabihin mo na. Ayun, yung toxic na tomboy, iniwan na ako siya na nakipaghiwalay. Kasi naalala mo yung apartment na yun, sa kanya yun eh. Sinadya ko kasi yun. Para hiwalayan niya na ako. Ayoko na, sorry na. Sorry na kung ang gulo-gulo ko na tao. Bakit mo ako mahal kahit ganito ako? Hindi ko rin alam eh, pero... Sige. Ano, okay ka na? Natauhan ka na? Siguro. Okay na tayo. Ayoko na ng another side bet mo, ha? Sorry na. Huwag ka na magalit. Tama, huwag na natin pag-usapan. Sige na, please, gawin natin okay itong araw ko. Nababad trip ako eh. Sige. Tulungan mo Gusto akong mo. maghakot ng kagamit ha. Iniwan ko dun sa kila Trixie eh. Ha? Okay. Love you. Promise, ha? Love you. Wala na, ha? Mahal mo ako. Mahal kita. Pero last na Huwag yun, mong ha? gagawin yung ginawa ko sa'yo ha. Depende. Depende. Aray mo. Pakak. Metro's #1 Love Radio. Basic!